Hi guys! Ngayon po ay gagawa tayo ng GAMJATANG. Ito po ay ang Korean pork neck bone soup. Yung gamja po means potato. So, meron siya laging potato. Kaya ganyan siya kalalaki. Tara na po! Simulan natin! Yan po mga kailangan natin. Yan, first guys, pakuluan muna natin para itapon natin yung unang sabaw. Balikan natin. Ayan guys, kumukulo na. Tapon natin yan at palitan natin ng bagong tubig. Linisin natin yung ating buto-buto. So, after nating linisin, guys, lagay na natin yung onion at yung ginger. Siyempre, ang tubig. Palambutin natin siya, guys. Ayan guys, malambot na siya. So, lagay natin yung ating patis. Yung sabaw ng kimchi. Garlic. Yung ating sesame seed. Durugin nyo lang po yung sesame seed. Sesame seed. And nalagay na natin yung potato. So, palambutin lang po natin yung potato. It's getting there. Konti na lang, guys. Guys, malambot na. So, gawin lang natin, kuha tayong isang patatas. Tapos, durugin natin siya. Kasi nakakadagdag to ng sarap sa sabaw. So, isa lang. So, pag nadurog nyo na, balik natin. Nakakapagpalapot din yan ng sabaw. And this time, nalagay na natin ang ating kimchi. Check nyo po ang aking kimchi recipe. Homemade kimchi po ito. Kaya masarap. At look at the color. And pakuluan lang po natin mga 2 minutes ang kimchi. At pwede nang iserve. Two minutes, guys. Ayan, guys. Nilagyan ko lang ng green onion and sesame seed again. Yummy!